Manamis. Ano pala yung kutsara lang? Ay, kutsarita pala. Kutsarita pala yung. Kutsarita? Oo. Sarap. Ang anghang. Spicy, sobrang anghang. Pero masarap siya yan. Oh. Anghang. Ang anghang. Yung taba ko, yung baboy yun. Magkahalo yung asim, anghang, at saka tamis. Anghang, pero ang sarap. Okay, stop it. Asim. Pero ang sarap. Ang anghang. Ang anghang na bagoong.
Pero ang sarap. Ito yung niluto ko nakaraan. Ang lasa. Masarap yung bagong kasi hindi siya maalat. Hindi siya masyadong maalat talaga. Kasi nilagyan ko dito ng asukal yung niluto ko. Diba? Sarap ito pag-iikon sa init ngayon ng kanon. Yung ulam. Last. Ubus. Bye.